Idinadaing ng mga residente at shed owners ang nasirang bahagi ng Baywalk sa barangay NIBALIW, MAGLIBA, San Fabian dahil apektado umano ang kanilang kabuhayan. Sa prem ng IFM News Dagupan sa ilang shed owners, inihayag ng mga ito na problema ang daan ng mga bisita sa kanilang shed dahil sa nasirang bahagi kahit hindi na umaabot ang mga ito sa kanilang pwesto. Hindi okay sa amin kasi siyempre unang-una yung mga nagtuturist dito nawawalan ng gana tapos ito nila na ganito yung baywalk mo, di ba? Kahit na may siguro sino. Kaya nga sana gawin ulit nila ito para naman sa ganun babalik din yung mga turista dito sa amin kasi syempre ang unang naapektuhan kasi dyan yung mga may-ari ng mga shades, hindi na sila nakakahanap buhay ng maayos dahil sa ganitong nangyari. Pero hopefully magagawa din. Yan ang tinig ng isang shed owner. Nagsimula umunong masira ang bahagi ng Baywalk noong bagyong Christine kung kailan nakaranas ng storm surge ang Kalakhang Coastal Town. Bagaman nagkaroon na ng ocular inspection ang Barangay Council at Municipal Engineering Office, umaasa ang mga residente na mapapabilis ang pagsasaayos ng Baywalk. Ayon sa mga residente, natapos na ang ginagawang access road mula Mabilao, San Fabian hanggang Barangay NIBALIW, Vidal. Ngunit natigil sa NIBALIW, Magliba at inaasahang aabot hanggang NIBALIW, Narvarte. IFM News. IFM News. IFM News.